舉隻手咯，開得你試下先啦。你開咗個網唔係就即係人哋話緊你咯，就話緊離開嗰啲㗎啦。你而家你試你就會發覺咧，勁多人都以為自己好型咁樣咧，收皮啦！型嗰啲唔喺呢度玩㗎，型嗰啲唔會嚟呢度啊！我哋呢度好靚傾㗎。喺我壓卡個名有啲咩料啊？咩啊？佢哋都開得啦，佢哋開咗好耐啦。OK， 好，大哥嚟啦！我幾多時你哋幫手試喎，得唔得啊 ？OK。喂，後面嗰啲你自己望咯，你自己望喎，即係勁，處處都係呢邊喎，處處都係呢邊交流態喎。我應會相思太多，醒不起幾多，這故事不多，知己真太多。但我只是堅持，讓做對愛侶墮落成朋友。舉晒啲手。我要愛情不需要眼淚，不需眼淚換取，應該真有趣，不需要分類。忘記過分出取，我要愛情摧毀世界。我要愛情。
世界和平㗎啦！我而家成日咧人生有一個好大嘅轉折
如果你嘅人生開心咗嘅話，我都算係功德一件嘅呢個係咪啊？快啲做咗件好事啦！已經鬧完我，既然我都冇乜感覺，但係令到你人生快樂咗 OK。不過你嘅人生要用咁嘅方式嚟得到快樂，係必須嘅先，係咪啊？正常嘅快樂就先。哎呀，我啱啱拍呢下咧，好似嗰啲微海先拍到爛咁啊！有冇睇過嗰啲片啊？我手搞我拍咗，明唔明啊？最緊要你開心，你喺呢度開心嘅就係咯，你喺呢度唔開心嘅一定。都就唔好同你講你自己嘅快樂，好嘛？我好正啊，我都知道，即係但係呢個咧，千祈我哋有自信，但係千祈唔好自大啊！即係你知道自己有信對自己有信心，唔代表你要指住我哋好難聽啊！大家聽得明就算啦，即係咁解咯。係啦，即係self-confidence同 ego 係兩樣嘢嚟嘅，兩個好唔一樣嘅字。咁我哋可以有自信，但係唔好自大 ，OK？ 生存啲咩？做一個生存啲咩料？係啊，得唔得啊？O 唔 OK 啊？知道自己要做嘅 do it。If someone tries to bring you down， 係啦，唔好喺度得啦。唔好喺度追佢啊！得唔得啊？呢個講翻轉頭，呢個講完，好得。OK，呢個我頭先聽到黑聲嘅金組啊，黑玻璃喎，有冇嘢食啊？你手指佢嚟㗎？
Ay, Rexy. May concert pa nga. Kakalabas ko lang. Walang magawa. Ano yan? Paggabi. Wala, natulog lang ako kanina. Puro higa. Tapos gabi na lumabas para kumain. Wala. Isang sakay lang naman eh. Nandun lang naman sa amin eh, malapit lang. May nakita kasi ako nagko-concert doon. Libre lang. Libre. Nag-iisip ako kanina kung saan pupunta. Wala eh. Tinatamad ako. Tambay lang. Tatambay. Wala nga binidyo. Tinatamad ako. Parang nagsasawa na ako. Lumabas na ako kasi nagutom ako. Wala akong pagkain stock sa bahay. Huwag magsawa. Ayan, nag-video naman ako ng isa kanina. Magsawa ka dyan. Oh, diba? Christmas na sa kabila. Christmas na doon, oh. May ano na sila. Display. Pasok na ulit rin. Buo na.
Buo na for December na sahod. Ilang araw na lang dadagdagan pa. Sa ano? Kaso, gabi maganda yan sa November 28. Doon daw sa Central. Hanggang January 4, maganda doon sa may Blackman. Maganda doon. Doon yung display sa next ano pa? Sa 28 daw. Hindi ko alam kung saan pa yung iba. Hindi ko nabalitaan yung iba eh. Basta sa Central lang meron eh. Dito kasi sa kabila, TST, meron doon sa may harbor. Ano siya? Sa Disneyland, sila. Yung ano, Frozen. Yun, napuntahan ko na yun nung nakaraan. Hindi ko pa hindi ko pa na-edit eh. Maganda nga sa Shatin, kaso nga lang nag-aalangan akong pumunta. Pag ano, matagal pa naman eh. Ilang ano pa. Puntahan nyo. Sa harbor. At tapos ano, diretso na kayo dito. Mag-ferry kayo. Tapos mag-ferry kayo, tapos ano, tawid kayo dito. Tapos galing doon may ano yan oh, ferry yan eh, Wan Chai. Oh, tapos dito na dire-diretso harbor. Punta doon oh, may ano, nakita mo yung bandang yon? Ito, ano yan? May tren. Tapos next na yun yung Victoria na. Yung ano, Victoria Park ngayon. Ayun na, next na nun. Diba pag galing kang TST, bukas pupunta tayong TST, diba? O alas 8 na, may ano na oh, may ilaw na. Ayan, nagpapailaw na oh. Yung ano, yung Symphony of Lights. Ayan, Symphony of Lights. Ganyan-ganyan lang naman yung ilaw. Alas 8 na nga ba? Oo nga. Mas maganda doon sa ano, dito sa ano na to, may music. Dito kasi walang music eh. Ayaw nga pala, pre mo na alas 8. Bye-bye. I-replay ko na lang yan. Bye.